Damay sa lahat ng naniniwala na ang best gift para sa empleyado ay salary increase. Boss! Baka naman, boss! Oy, gusto pala namin magpasalamat sa HR department dito sa MBC Media Group. Gusto ko yung may pa-chocolate kayo dyan, ha? Nakalagay dito, Happy Employee Appreciation Day. Sipagan nyo pa para mas malaki ang kita ng kumpanya. Nakalagay. Ay nako, at sabi ko nga kanina, dahil today is Employee Appreciation Day, matanong nga kita, kung isa kang boss o boss, ano yung pinaka na-appreciate na sinasabi sa'yo ng boss mo sa trabaho? Marami yan eh. Ito ba yung mga tipong, uy, ang galing mo, Maratoni, good job, ang galing. O kaya naman, congrats, promoted ka, dadagil dyan, dadagdagan ko ang sahod mo. Ito pinakamasarap sa tenga. Dahil masyado mong ginalingan, isang buwan kang wag pumasok, pero may sahod ka. Ay, yan ang pinakamaganda. Diba? Alam mo, makwento ko lang, no? Sa mga hindi po nakakaalam, itong pagdi-DJ ko, it's my second job. Pero same company pa rin naman. Dito rin ako sa MBC Media Group before as producer sa kabilang istasyon. At hindi dahil sumisip-sip ako, Pero na-realize ko, alam mo, ang babait talaga ng mga boss ko. Hindi sila terror. Minsan nga mahihiya ka na lang magkamali kasi ang babait nila di ba? May mga ganun instances, yung gustong yung alam mo sa sarili mo na palpak-palpak ka, pero gagawin mo yung best mo para maitama mo kasi nakakahiya naman sa boss mo, di ba? Pero yung mga iba, sasasas! Merong mga iba dyan, abusado, ha? Dahil alam nilang sobrang bait ng boss nila, pagsasamantalahan. Sabi na work lang ha, walang pananamatala. Alam kong pogi ang boss mo o maganda, pero huwag mong pagsasamantalahan. Iba ba yun? Tsaka dati tatandaan ko, meron din akong teacher. Teacher Blessy, kung nakikinig ka man. Terror teacher ko siya, pero na-appreciate ko yung pagiging terror niya. Kasi diba minsan sa school, may mga tendency kapag ka mabait yung teacher mo, hindi mo papasukan. Maratoni guilty. Madalas pupunta ka lang sa kantin, magyayaya ka ng tropa, magkakating class ka, umuwi ka na. Pero kapag ka meron kang teacher, na yung alam mo yung tapak pa lang ng heels dun sa hallway. Naku, sasabi mo, yun na si ma'am, nakaparating na yung teacher kong masungit. Pero dahil sa pagiging terror nung teacher na yon, mas natuto ako. Diba? Mas natuto akong makinig, at hindi mag-cutting class. Kaya sa mga kabataan dyan, kung hanggang ngayon nagka-cutting class ka kasi inaabuso mo yung teacher mong mabait, tantanan mo na yan, ha? Tandaan mo, doon ka matututo sa mga taong laging nagagalit sa'yo. Kasi pag mga ganyan, lagi sila magbibigay ng lessons. Hindi yung hahayaan ka na, hayaan mo na yung si Maratoni, wala namang kwenta yun. Hindi ganon. Kaya ngayon, this is the perfect time para magpasalamat sa teacher mo o kaya dyan sa boss mo. O kung ikaw mismo yung boss sa sarili mong business. Sige na, i-chat mo na yung empleyado mo, ha? Sabihin mo sa kanya, magmula ngayon tataasan kong sahod mo. Sana all! Anyway, tuloy-tuloy pa rin sa pakikinig ng Feel Good Music. Kasama pa rin ang inyong dadalerang atleta DJ Maratoni. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number